Mga kablak, papadidi tayo ng baby natin. So maya maya pupuntahan namin yung ilaw dyan sa bayan. Sa Labrador. Tingnan natin yung mga ilaw-ilaw nila dyan na bagong kabit. Kung maganda ba o hindi. Alright, so papadidi muna tayo ng bata dahil nagising siya. Ang mama niya ay may ginagawa. So padidi muna tayo. Bibisita muna tayo ngayon. Kita niya ba ang baby angel namin na si Blessy. Alright. So ayun, samahan nyo kami mamaya. So ayun mga ka-vlog, pupunta na kami ngayon dun sa bayan. Pakita ko sa inyo kung anong itsura ng Labrador. Ay wala pa mga ka-vlog. Katay tayo dyan. Mukhang hindi ata pa ilawan wala pa. Dito na kami ngayon mga ka-vlog sa maya bayan ng Labrador. So wala pang ilaw. Maya maya pa siguro bubuksan. Ayan Yan. Parang late ata mabubuksan Ayan Antayin natin yung bukas ng Christmas light. Dito kami ngayon sa 7-Eleven dahil nagugutom ang batutan. Gusto nga ng tupaw. Ano ba yan? Sado. Meron ba? Ay wala, nabitaw na lang. What meron? Bola-bola. Isa. Bola-bola. Di pag wala di ano. Ano na lang? Yun na lang. So, lipat kami ng version. Big bite. Hotdog na lang. Yes. Ubus na. So, hotdog na lang mga kablak. Okay. Yung orange lang po ang pwede sa hotdog siya. Ang hotdog po ba po kunin? Ito lang po, dalawa. Ito lang. Takto. Tinapay na lang. Isa na lang. Oh. So, ano? Pwede ka? Ha? Oh, ito. So, ayan na nga mga kablak. Ayan, nandyan na yung ilaw. Dito yan sa bayan ng Labrador. Ayan. Ayan yung kinabit nilang Christmas light. Diba? Yan yung PNP station. So, papuntang Alaminos. Alright.
kaplak, kain muna kami ng kwek-kwek. Dito yan, oh. Oh, di ba? Ayan, kain tayo mga kaplak. Kwek-kwek.